Sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. We're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG as in Super Packinern Secret File ng ating kabisyo na si Sandara. Si Sandara na maganda pero tigyawatin nung siya ay nag-aaral pa lamang at nakaisip siya ng magandang paraan para magantihan niya ang mga nambubuli sa kanya, mga nang-aasar sa kanya, mga nang-iinsulto sa kanya, and most especially ang kanyang teacher class advisor na tinawag siyang halimaw. Di ba ginawa siyang example sa science class na halimaw? Kung siya daw yung halimaw, ano daw yung magiging parts of the body niya? Kakaloka. Ikaw ba naman? Tagyawating ka na nga, mababa na yung self-esteem mo, tapos papuntay ka pa sa harap para itanong sa buong klase na anong palagay ninyo kung naging halimaw siya, ano yung parts of the body? Diba? Katakot-takot siguro na siguro po siya po yung tigyawat. Ay nako. Anyway, so pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Charles Sancho. May teacher din akong loko-loko noong grade 8. Itago natin siya sa pangalang Eduardo. Mape teacher. Ang safe mo dun sa pangalang Eduardo, ha? Medyo marami tayong mga teacher na ang pangalan Eduardo, pang matalino. Malamang sa malamang marami din namang Eduardo na nagtuturo ng Mape subject. Okay. Sabi niya, may edad, pero loko-loko pa rin. Napagtripan pa naman ako dahil sa visual appearance ko, dahil sa umanong malaki ang gums. Pero ngayon tanggap ko na. Maraming tao namang malaki ang gums kaya lesson learned. Okay lang na may humor pero bilang teacher dapat may responsibilidad tayo. Yun ay magturo at hindi manlait. May kilala nga ako malakas manlait pero hindi naman kagwapuhan o kagandahan ng muka. O ang matamaan, syosyumbagin, charot with harot. Oh, sabagay. Meron talagang mga taong kala mo perpekto kung makapaglait pero di naman sila perfect. Hobby lang talaga nila yung manlait. O eto naman po ang sabi ng ating kabisyo na si Darwin. Hi DJ Rocky. Gusto ko lang sabihin na ang pagkakaroon ng pimples ay senyales ng adolescence ng isang tao. Lalaki man o babae, hindi dapat gawing joke ang ganyan. Dahil na-experience nyo yan, ayaw lang umamin. Na-experience nyo rin yan, hindi lang kayo umaamin. And sa principal's office mo ireklamo dahil merong naganap na humiliation sa'yo ang teacher mo. Napaka-unprofessional ng ginawa niya. From Darwin Russell. Actually, pwede mo ngayon sumbong talaga to sa guidance office ninyo Hindi okay yun kumbaga sa ethics ng mga teacher. Kasama po yun. Anyway, eto pa sabi ni Eunice Memoracion Mori. Para kay Sandara, kailangan mo lang talagang tanggapin ang bawat panlalait nila at mas magandang magpakita
magpakumbaba ka na lang. Uy, ibang perspective naman itong si Eunice Memorasyon Mori. Siguro itong si Eunice Mori, ito yung tipong silent killer. Alam mo yon? Yung tipong low-key lang gumalaw sa mundong ito, pero pag umariba talaga, ay, success, yayamanin, ang ganda, ang galing. Ito naman po sabi ni Brian Mariano. DJ Rocky, masasabi ko kay Sandara, tama yan ginawa mo. Ha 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 ha. Bully kasi si ma'am eh. Buti Sandara at umaasenso ka na sa beauty salon. Pero sa iba dyan na may tigyawat, ganito gawin nyo. Huwag mo na lang sila pansinin kung binubully ka. Pero sabihin mo sa magulang mo na magpa-facial ka para gumanda ka o pumogi ka, huyo sila sa kanila sa classmate mo o sa teacher na bully din. O kung wala kang sa budget sa pagpapasyal, pakitaan mo sila ng mataas na grades mo sa exam. Huyo din sila sa kanila. Kahit wala pakititsura mo, basta matalino ka, goods na yon. Doon ka lang bumawi sa katalinuhan mo. Yun lang, DJ Rocky. Salamat. Hindi ko alam kung matutuwa ako doon sa sinasabi ni Brian Mariano. Pero parang hindi. Kasi, so meaning kapag pangit ka, bawi ka na lang sa talino? Parang, hindi ba pwedeng maganda naman tayong lahat? Diba? May itsura naman tayong lahat. Hindi lang tayo naayusan. Tsaka nagkakaroon lang talaga tayo ng stage sa buhay natin na parang ugly duckling tayo. Anyway, meron pa po tayong kabisyong nag-share ng kanilang thoughts. Eto naman sabi ni Marvin Mark Bautista, aka Big Brother Pasok. Magandang gabi, DJ Rocky. At sa naginig na Secret Files para sa ating letter sender. Lesson learned. Natural lang yan na ikaw ay magka-pimple. Siyempre, tandaan na ito na talagang nagiging adult tayo. Pero hindi ibig sabihin nun na lalaitin talaga. At ang masakit, teacher pa. Teacher pa man tinuring, pero siya ay parang ugaling pating. Dahil doon, siya ay papatawan ko ng Fourth Division. Joke lang. Kaya naman, lesson learned, huwag man lalait sa kapwa. Abatis Tropal Secret sa Team Rocketeers at sa AFP MBAI. Kaya naman, Fiang, IS-Tech, DJ Rocky, salamat mula sa bahay ni Kuya. Force evicted ka pala Ma'am Esing Shoutout pala sa mga pahinante at driver. Pahinante at driver ng JCR na laging nakaabang sa programang Secret File. Vito Sagaw at Greg. Pagbatian mula kay Dodoy. Ayan. Sabi pa dito ni Alfie Mabal, hindi naman mahalaga ang ganda sa panahon ngayon, para sa akin puso ang basehan. Sabi pa ni Gab Villeta, normal lang sa mga kabataan ang magkaroon ng tigyawat. At meron nga po tayong kasakasama dito sa loob ng booth na isang profesor mula sa isang universidad dito sa Metro Manila. At nakakatuwa po na kasakasama po natin siya ngayong gabing ito. Nasakto, no? Na siyang kasama natin ngayon. Parehas tayo actually teacher, diba? I mean, ako part-time teacher ako, pero for the meantime, hindi mo na ako nagtuturo. Ikaw currently nagtuturo ka, right? Pwede mong batiin yung mga kabisyo nating estudyante mo dyan. So, binabati ko nga po pala yung mga students ko sa... Oy, hindi ka ganyan magsalita dati. Charot! Ang formal, Formal, no? Formality lang. Formality lang, okay, go. So, binabati ko yung mga students ko sa Marikina Polytechnic College, no? Diyan sa Marikina. So, yun. So, comment ko dun kay Sender, no? So, narinig ko nga yung kwento, no? So, about din sa teacher na nanlait, no? So, napaka-unethical ng ginawa niya, no? Di ba meron tayong pinipirmahan bago tayo maging teacher doon? Kung baga babasahin natin yung handbook
ng isang teacher sa eskwela, tapos dun natin ibabase yung magiging aksyon natin. Tapos kaya nga tayo naghahanda ng mga lesson plan, curriculum, nang sa gayon, maging maayos yung pagtuturo natin sa mga estudyante natin. So, hindi po pwedeng dun lang tayo magaling. Dapat din sa pagkakaroon ng compassion, 'di ba? And deeper understanding sa mga estudyante. Yung empathy. Oo, meron Kasi din. napaka, unethical yung Lapit ka pa nga sa mic kasi hindi ka namin masyado marinig eh. Para kang whistleblower. Kala ko si Dodong Smooth ako. Ay, oo. So yun nga, di ba? Napaka-unethical yung ginawa niya. Ako naman, pwede magbiro. Pero Oo. to the point na papayain mo yung estudyante mo, hindi naman pwede yun. Totoo. Pero kasi, tayo mga teacher, kunwari nakatayo tayo dun sa harap ng klase, nakikita talaga natin yung buong klase, nakikita natin yung mga mukha ng mga estudyante natin. And base sa preference natin, na-identify natin kung sino yung may pleasing personality, sino yung parang according sa standards na meron tayo of beauty, alam natin kung yung ranking nung sinong pinaka-pogi, sinong maganda. Ikaw ba napapansin mo yun? Actually, sakto lang. Wow! Ayaw umamin! Hindi, puro kasi, ang students ko kasi is more on, since technical ako, more on lalaki. So, wala ako masyadong babae since hindi naman ako natuturo ng mga prop ed or any minor subjects, no? So, more on major subjects na mechanical. So, puro maton. Pero, na-identify mo pa rin eh. According sa standard mo ng kapugian, nakikita mo dun eh, sino sa mga estudyante mo, ay ito may itsura to, pogi to, 'di ba? Kumbaga rating 1 to 10, ito 10 to, ganito. O ito 1 to. Yung mga ganoon, 'di ba? Oo, nare-rating ko. Siyempre ang pamantayan ko yung pagmumukha ko rin, 'di ba? Mga mas pogi sa akin, right 10 to. Pero medyo pogi-pogi, sige, 5. Pero yun na nga. So nakikita-kita mo. Naka-experience ka na ba sa klase mo na merong bulihan na nagaganap within the class? Wala, puro biruan lang. Biruan Biruan lang. talaga, as in yung biruan lang na yung ganon, tapik, ganon. Oo. Yung mga kakulitan lang. Kakulitan lang, yung mga normal na kakulitan. So, yung mga panlalait na about sa Is tsurahan. Yung tsura, panlalait, yan. wala naman. So, Wala pang ganun. Wala. At saka di po pwede sa akin yun, baka ipatawag ko sila sa OSA. Sa guidance. Parang ganon. Pero, nung ikaw, bata ka pa, nung estudyante ka, naka-experience ka ba ng pambubuli ng mga kaklase mo? Sobra. Kasi nga, ako rin, myself, no? So, talagang nag-break out yung tigyawat ko since 4th year high school nung 2012, no? So, anong klaseng breakout to? Ito yung tipong tigyawat na tinubuan ng mukha? Ganun. Yun mismo. To the point na tinawag nga ako. Pati noo kasama? Talagang Baba buo. kasama? Oo, buong mukha ko. Talagang Ilong din kasama? sa ilong, hindi masyado. Pero yung mga, yung Yung sa cheeks, di ba? cheeks. Oo, cheeks, noo, tsaka dito sa baba. Halos buong mukha. To the point na tinawag na ako si Cactus Man. Cactus man. Si Cactus Man. Tinawagan ako Cactus Man noon. Kasi nga, talagang yung breakout ng mukha ko noon, talagang wala na paglagyan. Alam mo yung tigyawat talaga na tinubuan ng mukha, tapos wala na paglagyan. Ayun. Pero yung klase ba ng tigyawat, meron ka ba nung tigyawat na parang okay, tigyawat na siya, tapos dun sa within the tigyawat, may tinubo pang tigyawat? Ano siya? Patong-patong na tigyawat? Yung parang Nagsanga-sanga? Nagsanga-sanga na. Nag-anak-anak? Oo, yun. Tapos, Meron kang ganun? oo. Ay, grabe, ang lupit. Kaya medyo nagkaroon ng yung pimple marks. No? Kasi, pag nakikita ko sa parang gigilang ko, alam mo yung parang koto. Tinitiris mo. Nagsisira. Sabi ko, dapat pala di ko ginawa. Actually, kasi napakahalaga na hindi mo tirisin yung tigyawat mo. Kumbaga, let it heal. Kapag fresh, kasi kumbaga parang, diba, parang sugat din yan eh. Kumbaga, let it heal. You have to make sure na tuyo sila bago mo parang kadkarin or whatever. Kadkarin talaga. Ayun, gano'n. Si Boy Pindo to, may entry dito. Pigsyawat, diba? Pigsa plus tigyawat. Ganun ba yung itsura nung iyo? Alam mo yung itsura ng tigyawat na minsan yung bilog siya, tapos may tatlong mata. Ay, siya. Alam mo ang pigsa, ay dito yun, laging dito, favorite spot niya to eh. Kaya lagi ko siyang ginagano. Kaya ito mo, ang dami marami ako ditong banda sa area na to. Pansin ko nga na meron kang mga pimple marks, pero kumbaga wala ka ng pimple ngayon. So I think and I believe na part talaga siya ng Adolescence. Adolescence, puberty. Yes.
Kasi nung 21 na ako, no, so after ko 21, 22, pagka-graduate ko ng college, no, so after ko mag-work, nung nag-work na ako sa first job ko, so shout out na rin dyan sa Arms Corps Global Defense. So, alam ko nakikinig kayo sa Pistol Department, no? So nakapag-shout. Yun. So, hindi na ako tinubuan ng tigyawat. So, parang sinabi rin sa akin ng isang matatanda mga matatanda na yun, mga taong matatanda na so 21, so medyo maglalaylo na yung mga tigyawat. Saka may kasabihan nga, no? So mahalin mo yung tigyawat mo kasi iiwan ka rin yan. Sad boy. Nakaka-sorry mo tigawat mo kasi iwan ka rin yan. Pero mag-iiwan siya ng marka sa mukha mo. Yun nga lang, di ba? Yun yung masakit. Pero ikaw, agree ka ba dun sa ginawa ng estudyante na ginantihan niya yung teacher niya sa paraan na binuhusan niya ng powder na pampatae yung kape ng teacher niya para naman makaganti siya dun sa panglalait o pangpapahiya na ginawa sa kanya? So, 2 points, no? So, as a student, siguro, may point na pwede niyang gawin yun. Pero, as a teacher, no? So, Kinabahan ka bigla. Kinabahan ako. Baka siguro, mayroon ako na bubuli doon. Mamaya, bigla akong lagyan ng ganun din, eh. Pero pag nahuli siya nun, delikado siya nun. Buti di siya nahuli nun. Ay, oo. Oo, kasi, parang ano yun, eh. Parang offense talaga yun, eh. Depende sa school kung may ganun. Oo. Kumbaga pwede ka talagang makick out. Or pwede siguro suspension. Suspension agad ng siguro mga 1 week or 1 week to 15 days. Ganun. Totoo. Mahirap din gumalaw sa ganun, ha. Kumbaga kailangan talaga maging matalino ka sa pagplano ng iyong paghihiganti. Kasi hindi lahat ng laban dapat ilaban. Ayan. Okay. So, meron ako na research dito, no? Sabi dito, bakit ba tayo nagkakaroon ng acne o tigyawat? So, number 1 factor, kapaligiran, polusyon, panahon, pwede raw makaapekto sa pagtubo ng tigyawat. Pwede rin yung hormonal changes. Yun yung nangyari sa'yo. Diba? Yes. Puberty, nagsisimula ng lumabas sa panahon ng iyong pagkalalaki. Parang hormonal imbalance. Oh, yan. Sa mga babae naman kapag niregla na. Ayan. Yung pagtaas kasi ng hormonal levels nandyan yan Genetics, pwedeng genetic o hereditary. Di ba may mga kabisyo tayo minsan na parang nasa dugo nila? Yung parang mapansin mo, nanay, lolo, lola, ganyan. Lahi nila talaga na tigyawatin. Meron ding uri ng balat. Ayan. Pwede daw tayong magkaroon ng 2 uri ng balat. Oily and dry. Pwedeng dun sa parehong uri ng balat na magkaroon daw tayo ng acne. Eto pa. Allergies, pwede rin maging sanhi ng acne. Mga products, cosmetic products, pwedeng bumara sa pores natin, maging sanhi rin ng acne. Kondisyon sa balat, pwede din po yan. So, ang acne po ay pangkaraniwang sakit sa balat ng mga tao. So, wag po ninyong iisipin na hindi kayo normal kapag kayo ay nagkaroon ng acne. Meron lang talaga yung iba na sobrang dami nung tigyawat nila. Pero syempre, kabisyo, meron naman tayong tinatawag na teknolohiya, may skincare na tayo. Ang dami pwedeng gawin para mawala yung mga acne na yan. Tsaka panahon, 'di ba? Bigyan mo lang din siya ng panahon. Basta as a teacher, as a professor, parang tayo, 'di ba? Tayo dito, nasasaktan tayo na parang ay ginawa 'yun sa prof. Pero hindi rin naman tayo sang-ayon dun sa ginawa ng teacher. Kaya at the back of our minds, parang inisip din natin na ay, buti rin sa'yo. Kumbaga deserve mo yan kasi unethical lang ginawa mo. Kasi di naman dapat ginagawa ng teacher. Isipin mo, i-example ka ng halimaw. Kung kung introvert ka pa nung time na yun, syempre di ka magsasalita eh. Ay, oo. Tsaka, imagine, plus, hindi mo rin sure, baka mamaya dala-dala na yan ng estudyante habang siya ay tumatanda, kumbaga maging trauma yan para sa kanya. So, you'll never know. It pays to be kind, kabisyo. Wala namang masamang maging kind Tsaka, kapag rude ka, magiging rude din sa iyong mundo. 'Di ba? So, wag kang bastos sa mga estudyante mo, wag kang bastos sa mga kaklase mo, wag kang bastos sa ibang tao. Maging mabuti kang tao. Pilitin mo maging mabuti kang tao. Tsaka may nabasa ako actually sa TikTok nung nakaraan The best way to answer insults is ignore plus results.
Results! Anong result? Mas maganda ka na sa teacher mo. Palitan mo na siya bilang teacher. Charot, darot. Anyway, kabisyo, maraming salamat sa inyong pag-share ng secret file ninyo. I gotta say, BRB is in Bathroom Break. You're still with me, DJ Rocky, and you're listening here sa 90.7 Love Radio. This is SPG Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!